mo yung Roser 180, papalitan na natin ang piston ring. Tapos check natin mga kapawis yung gap kung hindi na ba ito napudpud. Okay pa yung gap. So yung block niya good pa, pantay yung kayod. So ibang connecting rod niya maganda pa. Ayos pa yung connecting rod. So kaya pa piston ring. Dito gagawa tayo ng short video tutorial paano magkabit ng piston. Pero yung piston ring gap maayos na, hindi natin na-tutorial, pero marami tayong tutorial yan. So ganun lang pagkabit ng piston. Tapos ilalagay yung lock para hindi siya matanggal o sumayan. So tulad yan, ilalagay niya yan. Okay. Tapos nilagyan ng langis. Ganun lang yung pag top overhaul mga kapawis. Top lang. Pantay na. Unas. Okay, nakabit na. Hindi natin nakita kaya umalis ako mga kapawis. Hindi natin nakuha ng tutorial pero okay lang. Mastic dash. Nakikita nyo yan. Oh, tahimik pa oh. Wala na yung maingay. Tapos hindi na yun umano yun. Luma na ang spark plug mo pero ganda ng ganda yung response ano. Nakabuti mayroon akong force out. Tahimik pa naman. Ganda pa namang andar.